tayo ng ating breakfast for this morning. So mag-omelette ako. I have yung leftover na sausage from this morning na niluto ko sa mga kids ko bago sila umalis sa school. But I don't like really sausage. So I want gonna make an omelette with this sausage and a spinach, tomato, and onion chives, onion leaves, and onions. So, luto tayo guys. Excited ako oy. Luto tayo. First, bisa natin yung atin. Ano lang, very easy lang. I want to show lang. Ipakita ko lang kung ano yung breakfast ko this morning. Nagutom si ako eh. Nagutom na ako. Nagutom na si ako. Okay. Gusto ko yung onion na medyo caramelize siya. Kasi ang amoy, ang sarap ng amoy niya. Kabango niya. Ayan. Caramelize lang natin konti yung ating onion. And then, we're gonna put our tomato. Lagyan natin yung ating kamatis. Ayan. Sarap naman ang omelette na to. Oh. Tapos, kapag naggisa ako ng aking tomato and onion, I always add salt. Kasi gusto ko may lasa yung aking mga sangkap. Ayan siya. Konti lang kasi mamaya-maya mag-ano na naman ako. Maglagay na naman ako ng salt. I love salt. I don't know. Tapos, ilagay ko na yung aking sausage. Ayan, sausage. Diba? Sarap. Sausage yan, guys. Sarap ang aking breakfast. Lagyan natin ng butter. Mas masarap. Ayan. Yung sausage, luto na yan. Kasi, na-air fryer ko yan this morning. Niluto ko yan this morning para sa mga kids. Tapos, naglamig na. Lumamig na siya. So, kailangan kong kumain ng breakfast with egg. Kahit hindi na ako mag-rice kasi may protein na siya. So, this morning, So, luto na yan. So, maglagay tayo ng konting onion chives. Ayan. Kasi mamaya, ilas natin yung onion chives. Pag malapit na maluto yung ating omelette. Ayan. Diba? Tapos, lagay na natin yung ating egg. Ang ating beaten egg. Yung ating binating itlog. Of course, nalagay na naman ako ng a little of salt para mayroon siyang lasa. Ayan. And pepper. Ayan siya. O, diba? Tapos, yung spinach ko, lagay ko lang siya sa taas. Ayan. Pero mamaya-maya i-fold natin yan. Para maganda yung presentation ng ating food. Ayan. Mahilig lang ako sa guys. Hinintay natin. Then kukuha tayo ng special plate. Special plate. This is my special plate. Special ba to? Hindi. I bought it as Marshall. Of course, it's not sponsored. I bought that. Sintayin ko lang siya. Gusto ko yung spinach, hindi siya masyadong buto. Kasi kapag kinagat mo yung kapag kinagat mo yung omelette mo, maka-crunchy. Dito, crunchy yung ating spinach na diba? O, pwede nyo rin lagyan ng rice dyan if you want rice or kaya bread. Oh, speaking of bread,
my breakfast. Ay, hindi ko siya ma-fold. Di natin siya i-fold. Sarap oh. Tingnan nyo oh. Sarap. Diba? Oh. Alam niyo, mas gusto ko yung omelette na medyo moussey siya inside. Medyo basa-basa yung egg niya sa loob. Diba? Pwede nyo lang siyang i-fold. Whatever. Kung ayaw nyo i-fold, pwede rin. Kung pwede nyo i-fold, pwede rin. Pero parang gusto ko siyang i-fold. Pero masisira siya. Sige, patagalan ko pa siya konti. Tapos gagawa ko ng aking bread on the side. With the butter. With the butter. So, hindi ko kailangan ng maliit na plate. I need a big plate. Kailangan ko na big plate para sa aking. Ayan. O, diba? Oh, alright, alright. Ayoko rin mag-overcook siya. So, ayan na lang siya. Okay. Pwede na natin yun i-transfer like that. Oh. Oh, diba? Parang kumakain ka ng egg salad. And then, of course, para maano, lagay natin ang ano dyan. Ng ating. Tapos, eto. Ayan. So, eto. Lagyan natin ng maglagay tayo ng ano. Ng onion chives sa taas. Yan ang nagbababang mo dyan. Kasi minsan masarap din naman na hilaw yung onion chives. Ewan ko, I like the smell of the onion chives. O, diba? Yan na siya. Tapos, mag-ano lang tayo dito ng bread. Baliktarin natin. Ayan. Ano yun? Breakfast mo na yun. O, diba? Oo, ha? O. Breakfast ka na. Kaya kain tayo, guys. Kain tayo. O. O, yung ano. Marami tayo. Tapos kain. Hugas. Hugas. Ano ba yan? Yung isang bread natin. Ayan. Oh, diba? Oh. Oh, kain tayo. Kain tayo. Oh, diba? Okay na yan kahit hindi siya crunchy. I love that too. Gusto ko lang mayroon siyang ano. Yeah! Alright, kain tayo. Ay nako, ang kalat ng kusina ko. I don't care, ah. Yan talaga kapag nanay ka. Okay guys, let's go. Transfer tayo dito. Transfer tayo dito. Transfer tayo dito. Tikman natin yung ating foodie. Look at that. Yeah, look at that, look at that. Ang ating foodie. Wait lang guys, magpa-lights tayo para maganda yung ating looks. Alright. Sige, kain tayo. Tikman natin kung anong lasa ng ating breakfast for this morning. Ayan. Uy, ano ka naman? Mag-bend ka naman. Uy. Ayan, kasi nakakapagod minsan mag-edit ba? So, ayan. So, ayan guys. So, kain tayo. This is my breakfast omelette salad with spinach.
salad siya because I put tomato, onion, and spinach, and my toasted bread. So, kain tayo. So, let's do. Try natin. Try natin siya. With the spinach and sausage, of course. Lagyan natin siya. Diba? Oh. Ay. Parang kumakain lang ako sa IHOP. May paggalan. And guys, thank you for watching. If you have a leftover mga longganisa, chorizo, or mga ibang meat, pwede mag-omelette kayo. Lagyan nyo lang ng ganyan. Pwede nyo napakain sa mga anak nyo. Umilig sila sa mga gulay, lagyan nyo ng gulay. Tastes good. Thank you for watching, guys. Bye!